Hello guys! Welcome back ulit sa ating panibagong video. And for today's video, gusto nyo po bang kumita ng libreng 0.0001 BTC or katumbas ng 246 pesos ng libre kahit hindi tayo nagde-deposit, or Bitcoin Cash, or Dash, Tron, at 1 day working pa lamang po ito. Kaya po habang bago ay samantalahin natin. Kung gusto nyo po, just keep on watching. Pero bago po tayo magsimula ay kagaya po ng dati, ay pipiliin lang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Tapos po, punta tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker, para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Lagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay ang mystery keyword, hashtag, solid, Matthew, TV, get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 35 na qualified comments. So, piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa'yo, that's Elise. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa'yo, Rosa TV. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa'yo, Shock TV. Ikaw po ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang ay hashtag MatthewTV space PH para makasali. At pipiliin po ulit natin ang 3 lucky winners sa susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Bitcoin Cash, Litecoins, Ethereum at Gcash money. At pwede pa po kayong manalo sa ating free load giveaway sa kada upload natin ng video. At ang app na tinutukoy ko po ay walang iba kundi si mineex, na kung saan ay pagka-register pa lamang po natin ay makaka-receive na po tayo ng $3 free gigahash. Ayun po siya. Ang tanging gagawin nyo lamang po para maklaim ito, ilalagay ko po ang link sa ibaba, i-click nyo lamang po iyon para mag-register. Tapos po, kapag nandito na po kayo sa link, pindutin nyo lamang po ito, ilagay nyo po ang username ninyo, email, password, confirm password, tapos po, sagutin nyo lamang po ang CAPTCHA. Tapos, register na po kayo. Ngayon po, since naka-register at naka-login na po tayo, andito na po tayo sa mismong app. Dito po, maaari din po tayong kumita ng libreng Litecoin, Stellar, Dogecoin, Zcash. At tulad po na sinabi ko, 1 day working pa lamang po ang site na ito. Bagong-bago pa lamang. At ang kagandahan po nito, i-set up lang natin siya para makapag-mine siya mag-isa. Kahit po, pabayaan na natin siya. Tapos po, balik-balikan na lang natin po para tignan kung naaabot na ba natin ang minimum withdrawal nito. And dito naman po siya. Dito naman po sa SHA-256. Ayan po yung ginagamit ko. Ayun po, makakapag-bind po tayo dito ng libreng Bitcoin, Bitcoin Cash, Dash, at Tron. And dito po, ang minamine ko po, Bitcoin Cash. Kung mapapansin nyo po, ayun na po ang naiipon kong balance. And ayan po, 100%. And dito po, kailangan nyo pong iset up ito para umandar siya mag-mine. Ganito lamang po. Alimbawa po, gusto nyo pong mag-mine ng Bitcoin. Take note guys, pindutin nyo po ito. Dito po tayo mag-mine. Tapos po, paandarin nyo lamang po ito, gawin nyo pong 100%. Ayan po, magmamine na po ang Bitcoin natin nun. Ganun lamang po siya kadali. So dito po tayo sa Bitcoin Cash. Since mababa po ang minimum withdrawal dito, madaling abutin, yan po ang imamine natin. And kung pupunta po tayo dito sa balance,
dito po natin makikita kung magkano na ang balance natin. Ayun po ang balance ko sa Bitcoin Cash. Ganun lamang po siya kadali. Dito naman po sa account, dito nyo po makikita yung mga details ninyo. Your name po, surname, city, your address, phone number. Kung gusto nyo pong magpalit ng password, dito lamang po. Ayan po. And dito naman po sa frequently asked questions. Ayan po siya, lahat po ng katanungan natin masasagot po dito. At kapag may mga tanong po kayo, comment lang po kayo sa ibaba, masaya po akong sasagutin yan. What is the minimum amount to withdraw? Ayun po, tulad po ng sinabi ko, sa USD po, 5. Sa LTC, ayun po, sa Doge, sa ZEC, BTC po, ayun siya, 0.0001 BTC or katumbas po ng 246 pesos. At ito po, libre lamang po. Kahit hindi po tayo mag-deposit ay makakapag-mine po tayo dito. Po BCH, 0.006 BCH lamang ang minimum withdrawal niya. Dash, TRX, Ethereum, at saka po XRP. Ito pong XRP, Ethereum, Bitcoin Cash, Bitcoin, pwede po natin itong i-withdraw direct sa coins.ph natin. Ayun po. 30 minutes lamang daw po, up to 48 hours ay ma-receive na natin ang withdrawal natin. And balik po tayo dito sa mining. Uulitin ko lang po para po simulan ang pagmamine dito. Pindutin nyo lamang po ito. Dito po tayo ulit. Kasi po kapag hindi po natin pinindot yan at hindi po natin siya sinet into 100% dito, hindi po yan aandar. Kaya siguraduhin nyo lang po na naka 100% na po ito. Depende po kung ano ang gusto nyong i-mine. Pwede pong Bitcoin, Bitcoin Cash, Dash, or Tron. Kayo po ang bahala. And ngayon naman po, paano po ba mag-withdraw dito? Ganito lamang po ang gagawin ninyo. Tapo kayo dito sa balance. Pindutin nyo lamang po itong withdraw. Tapos po, pili po kayo anong gusto nyong i-withdraw. Bitcoin Cash. Halimbawa po. Ayan po. Ilagay nyo lamang po dito ang Bitcoin Cash wallet address ninyo. At ilagay nyo po ang amount na gusto nyong i-withdraw. Tapos po, pindutin nyo lamang po itong withdraw. Ganun lamang po. And dito naman po, optional lamang po ito. Ako po, tinry ko, aaminin ko po sa inyo. Nag-deposit po ako dito ng 10 piso lamang. Ganito naman po mag-deposit dito. Punta po tayo ulit dito sa balance. Ayun po, i-click nyo lamang po itong deposit. Pindutin nyo po yung Bitcoin Cash. Click deposit. Ayun po, pwede na po kayong mag-deposit. Pindutin nyo lamang po ito. Ayan po ang Bitcoin Cash wallet address. Diyan nyo po isi-send kung magkano po ang gusto nyong i-deposit. Ang maganda po dito, kahit magkano po, kahit mag-deposit lamang po kayo ng 5 piso, pwedeng-pwede po siya. Pwedeng-pwede po natin siyang sugalin since mababa lang naman po. Pero hindi ko po siya nire-recommend. Hayaan nyo na po ako para po masubukan natin ang pagka-legit nito. Kaya po ako nag-deposit. Tapos po, iligay nyo po dito ang email address ninyo. Save nyo lamang po. Ganun lamang po siya kadali. And dito naman po tayo, kapag may mga katanungan po kayo, punta lamang po kayo dito sa technical support. Pindutin nyo lamang po iyan. Ayan po, ilagay nyo po yung pangalan ninyo, yung email ninyo, tsaka kung ano po yung concern ninyo. Tapos po, sagutin ang CAPTCHA, tapos po, send message lamang po. And dito naman po sa mining, kung payer po ang gamit ninyo, balik po tayo dito sa siya, since siya po ang ginagamit natin. Ayan po ang Bitcoin Cash. Pwede po natin siyang i-exchange into USD. Ayun po, na-transfer na po natin siya niyan into ano po, USD. Wala na po akong balance. Kung pupunta po tayo sa balance niyan, andito na po siya sa perfect money ko. Ganun lamang po siya kadali.
So yun lamang po, sana po may natutunan kayo sa bagong video natin. Sana po kumita tayo. Dito po, register lamang po kayo. Tapos po, iset nyo kung anong mining ang gusto nyo i-mine. Tapos po, iwan nyo na lang po, balik-balikan nyo na lamang po araw-araw upang i-check kung umabot na ba kayo sa minimum withdrawal. At sabay, withdraw na po kayo. So, bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo. Special shout out po kay I am a solid subscriber. Maraming salamat, Lods, sa ating intro. Napakagandang intro. I-chat nyo lamang po siya kung gusto nyo po magpagawa ng mga intro at igagawa niya po kayo. Kay sa Itama Channel, Clero TV, Lods, gawa ka na ng bagong kanta para manood ako ulit. Salamat. At kay Roll TV na laging una pong nagko-comment sa mga video natin, maraming salamat po sa suporta. Kay Chillin Hook at kay Kayan Earnings YTC, subscribe kayo sa kanilang dalawa guys. Nag-upload din sila ng mga content kung paano kumita online. Yun lamang po, at sa mga gusto naman pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba at masaya po akong isa-shoutout yan sa susunod na video. So once again po, this is Matthew TV. Sana may natutunan kayo. Thanks for watching. Mabuhay po kayo lahat.